Good morning. Si Macy's nagluluto na. Panghanda sa pang 19. Naka-schedule sila ng pang 19 ngayon. Pang-19. Pasasalamat. Adasal para sa pasasalamat. Sa mga blessing. Init. Ang lulutuin lang naman, pansit bato tsaka pansit bihon. Yun lang, okay na. Ano kasipag yan, siya lang lahat nagluluto niya. No? Tulong lang tayo sa mga paghahanda ng mga panlahok. Good morning po. Tulungan natin si Mrs. magluto ng handa dito sa pang 19. Pang 19 dito. Tawag nila dito sa kanila, sa atin. Bicol. Sa amin, pagkasal. Sumayin natin kung kikiyaw tsaka squid ball. Pansit bato. Abot daw ng toyo. Ayan o, pang pansit bihon. May pansit bato na, may pansit bihon pa. Diba? Oh, ang init, ang init. Oo, lahat yan. Sa mga panlahok. Kikiam tsaka squid ball. Yung Ito. manok. Nauna na yung manok. Hindi ko alam to. Ano ba to? Pichay Bagyo? Kinchay. Halo pa yung manok. Mga panlahok sa pansit bihon, squid ball, saka yung gulay, ginisang gulay na meron ng karne, saka yung pansit bihon. All around. Kaya lang lahat nagluto. Ano na din ako? Yo. Ganyan. Lambot ko. Luto na ang bihon. Bihon, Aladen. 2 kilo. Hindi Init. na tayo magtayo ng restaurant. Uy, patapos na.
Ay, bakit ngayon ka lang? Kasi nag-asakasuhan ng mga anak ko. Kami nga di-date pa. Nagtapos na po na yun. Ano? Foods. Ito tayo po. Ako kayo sa banyo. May mga nahihandaan. Sipon cake. Napay. Ito yung pancake ba to? Anong oras ang dasal, ma? Alas 8. Hmm. Ito na ang pancit bihon. Ah. Doon ko. Lagyan mo nga doon. Nasaan mo? Pansin din. Di talaga, ako talaga may bawasan tayo na nila ano yung ano, tangaling sumit sa okay ba ako Uy, okay. yan sa mga nila tama atin na sa opo niya yan mga mag-atun sa labas gamit ang amang nila sa ginawin pa pang yung Espiritu Santo pinahapin ko ng Maria hindi magdadaan at mga trabaho yung babalik po ako sa ambuan mo Nagdagan pa ba kayo dyan? okay. Ay, lalagyan pa rin. Hindi na naman yun. Tayo naman ako. Baka ko sa palagi. Ano na ako isa? Hindi ano yan. Bakit nila? Ano ko lang itong mga Tapos na. Kasi na dyan lang. Kasi na lang. Kasi na lang ito mga parungkong. Diyan ata si Papa Pima. Ha? Andiyan ata si Papa Pima sa likod. Nakabako umang bigyan. Sana dyan! Sana dyan! Para na ito mga edits na kita, bako yung mag-is na. Sesto, hindi sponsored. Yes, po ba kaya hindi ko pa pinakit. Matanan mo naman luto ko. Na naman. Na naman. Bibi Los, sabi naman naman sin. O bibi. Ay. Maxine. Araw na inyong salamat po sa paglibra ng sa inyong kapastahan. Salamat po sa labos.
Salamat po. Bibidyo ko po. Kain na po kayo. Manok. Tapos na. May maintiyan. Yan ka dito. Hindi ka na. Kaya arusa ako. Ate Bili. Ako yan tayo sa aglo na. Mami. Bakit man ano? Dahil mo naman pinagkagsahan. Kasi boy. Bugoy. Wala. Nag-inom ka na tulos ka rin. Para nag-siya, hindi ka na. Wala kang batid? Oo. Kain na doon. Tawag na dyan? Ano na? Kamot-kamot Yan si Diden. Ay, Tenan. May duty. Hindi pa makakauwi yun. Ay, si Daniel. Sa ating anile, pati ko mo ay si Daniel. Yan pala natin ito. Salamat po sa pagdasal. Paano po yan? Di maghapon din kayo magdarasal sa mga may pag-19. Grabe din ang sakripisyo nyo, no? Kato ako ang ano nito. Sa ano ka, kamo naman ako. Nung nagpa-Manila ako, maligay ko Pilanda. Silanda niya. Sila na rin ang Siya humawak. lang taga-dasal. Ito sa Pasyempon, manito. Lumarin niya, nakabinit mama mo. Kato ako, nagiging mo na dyan kiramon. Iyo. Pagka pa-Manila ko man sa nani. Sumaya natin bago na yun naman nag-uuli. Dainin na. Kiramon mo natin. Thank you. Pagpaman naman kami nag-abot maya, kaya pagpaman duman. Dandaan niya on. Iyo. Sabi ko kay Go, dahil ka magalit sa magpapakit ko sa loob sa mga binayaan ba ka? Yung tusda na 2 buwan. Kawin na. Kami may kain. Sabi ko kaya ang kalayaan at ang pagpangino ko na sa noon na yung nagkapagkarano. Kalayaan na nga niya. Remi niya. Itaw mo daw tabi kay Kem. Itaw na nang nang. Tama na sa tabi kay Kim. Ako kumbaga, Ayun, marami ito naman kinauli dyan. Sobrang mga? Parang ito. Sobrang mga makubrada siya sa kukupin. Yung pa. Imutin mo. Hindi, hindi na ba? Sobrang mga. Saan daw yun eh? Hindi ba, Pepe? ang para na nagilungan kanino, tignan sa awang resibo, para sa mga resibo, yun yan. Kaya, ikaw lang sa bagong
Piyon, pagluto ni Den. Tara, kain na.